Masakit po ang tiyan ko sa ngayon malamig dito. Ay nagluluto po ako ng quinoa para sa pusasana. Kumain po ako ng noodles kagabi. Masarap yung tiyan. Ay, masarap yung tiyan ko. Ayan. Luto-luto na naman po. Maraming salamat sa iyo, kapatid. Gabon Noel Santiago. Ayan. Shout out sa iyo. Ayan. Lilinisin ko lang po itong chicken para sa barbecue sa araw rito. Ayan guys. Masakit yung tiyan. Ayan. Huwag kung makakita niyo ako doon. Ayan. Ayan po parsley para sa salad with quinoa. Ayan. Kapatid Gabon, Noel Santiago, wala ka bang channel kasi sinisearch kita? Hindi ko naman ma-search. Maraming salamat. Okay, Mommy, I love you. I love you too. Pakisabi kay mama mo na bukas punta siya sa post office ha. Ayusin niya yung ano, tignan niya kung nandun na yung AdSense ko ha. Salamat, Maymay. Ay. May, pakisabi kay mama mo, punta siya sa post office bukas para tignan niya yung AdSense ko ha. Salamat. I love you too, Maymay.
nililinis ko itong ano ko, manok, barbecue. At saka ito kafta ang kakainin po nila, barbecue. Yan, so hugasan ko na, hugas-hugas. Patamsak po, patamsak, salamat. Ayan, tignan ko lang yung kinuha para sa salad. Ayan, kumukulo na po. Ayan. Balatan din natin itong suha. Ayan.
Ayan guys, ito yung manok na para sa barbecue, simple lang. Chicken breast, salt, pepper, rosemary, saka kunting coconut oil, lagyan natin ng lemon juice. Ayan, lemon juice. Ayan. I-mix lang po natin. Ayan. Ganito po. So, ngayon ilagay na natin sa refrigerator at babalatan ko itong pomelo. Alright guys, ito po ay ilalagay natin sa refrigerator. Ha? Ha? Hello? Siyo, jeep ko ta ulit? Jeep ko ta ulit? Okay. Pascal? Pascal? Hindi ka tauli. Hindi ko na nasulat akong itong mabuhat. Para ito galas sa atin, wala na naman ko alam ito. Ito kutsilyo lang. Ilipas mo pa. Sige. Pinagpitan mo? Medyo.
Sige, dapat ko balik diri. Asa na di ko siya yung kadako na madadap ko sa rin. Kat away ba gay mata kada away? Kailangan na awet. Ato may dato guro ta kada datan. Ato sa kapitasan. Di ba dato ti kay ano po? Kasi siya. Saan ko nilagay? Tala. Sabay ko na lang ang tikas-tas. Nalipipatan ko ito. Pero kisita na. Uy. Hindi ko din natikas-tikas pa na kayo. Gepuraw? Ah. Ganti din lang kada sibuyas na dito na gatan. Uy. Ano nalasaan? Ito ti sibuyas natin dyan. Siguro, yung matantaro kong dito ng tao. Nagato ako. Kasi, kukuha ko ng time sa baba.
Guys, magulo po. Magulo po dito sa harap. Sa baba. Ayan. Ayan, ayan. Ayan.